one of my secret. Kaya wala tayong mga dark spot sa ating mga mukha. So, ang kamatis or tawagin nating tomato ay isa sa mga pampakinis ng ating mga mukha. Yan, mga friendship. At ang tomato, mga friendship, maganda rin ito sa ating kalusugan. Kahit hindi ako masyadong kumakain before ng tomato kasi ayoko ng lasa. Ayoko talaga ng lasa ng sandwich pag may tomato. Parati ko siyang tinatanggal. Pero maganda ang benefits nito sa ating katawan. Nagbibigay siya ng vitamin C like to our face. So, ang tomato, it's good for internal and external use. Yan. So, napakasimple ng ating gagawin para gumawa tayo ng ating kamatis or tawagin nating tomato paste mask. Yan mga friendship, bago natin simulan ang ating tomato paste mask, sasabihin ko sa inyo ang ating mga kailangan gamitin para makagawa ng natural tomato paste mask sa ating mukha. So, unang-unang natin ay kailangan natin syempre ng tomato. And next, kailangan natin ng knife. Yan. And kailangan natin ng chopping board. At kailangan natin ng pangdikdik. Dahil didiktikin ko ang tomato. Let's get started! Yan mga friendship, habang nagkukwentuhan tayo, hihiwain ko muna ang tomato. Yan mga friendship, kailangan natin siyang hiwain ng maliliit. Yan, para easy lang natin siyang idikdik sa dikdikan natin. Yan. Ang tomato mga friendship, tumutulong din siya sa ating immune system. Yan, immune system booster ang kamatis at pampaganda sa ating mukha. Yan. So, nahiwa ko na siya mga friendship ng maliliit. I'm gonna show you like this. So, you just need to chop it in small pieces like this, okay? Then, after that, mga friendship, kailangan natin ng pangdikdik. Yung pangdikdik, alam mo yung mga dikdik? Yan, yung, diba may mga ex kayo, dapat dinidikdik nyo ng ganon. So, lalagyan natin ang ating tomato dito. Yan, mga friendship. Kailangan ilagay natin ang ating tomato sa ating pangdikdik. Yan. Diba may mga ex kayo, mga friendship? Dikdikin nyo! Yan, isipin nyo galit na galit kayo sa kanila. Dahil niloloko nila tayo at iniiwanan. Sige, dikdikin na nga, dikdikin na, ganyan mga friendship. Kailangan natin siya. Yan mga friendship, na dikdik ko na ang ating kamatis. Talagang wasak na wasak at dikdik na dikdik ang ating kamatis. Yan. Kailangan kasi ang ating kamatis, mga friendship, ay mag-liquid siya. Turns into liquid. Yan. So, nadikdik na natin. Kasi yung liquid na nilalabas na nakuha natin sa tomato, ay yun yung ilalagay natin sa mukha natin. Yan. So, dahil okay na yan, dahil dinaan ko talaga sa galit, ang pagdidikdik ng kamatis, yan, durog na durog. Yan, mga presyo, pag may mga galit kayo, dapat idaan nyo na lang sa tomato, gaganda pa kayo. Yan mga friendship, simulan na natin ang ating paglalagay ng ating natural tomato paste mask. At saka mga friendship, napansin nyo ba nandito ako sa aming toilet kasi after kong magpa-head 10 to 20 minutes, so pwede na tayong mag-shower. Yan. So, ganito ang paglalagay ng tomato sa ating mukha. Napakasimple lang mga friendship. Ayusin muna ang ating buhok. Yan, ganyan lang siya. So, nakikita nyo yung liquid na yan. Ayan, yung mga nagtatanggal ng ating dark spot.
Yan, dark spot. At nagpapabrighten ng skin, nagpapakinis ng ating mukha. At ang kagandahan din ng tomato, anti-aging to. So it's up to you mga friendship, kung ilang beses nyo siyang gamitin araw-araw. Pwede rin siya araw-araw gamitin, basta hindi lang kayo tatamarin. Yan. Kailangan i-massage nyo siya mga friendship. Yan. Kailangan natin siyang i-massage ng mabuti para i-absorb ng ating skin ang liquid ng tomato. Ayan. Yung mahilig magputok ng pimples, nagpapatuyo. Ito po kamatis, it's help po na mawala ang mga dark spot from pimples. At prevent din po siya sa mga pimples. Yan. Napakadami po nitong benefits ng ating kamatis. Yung mga hindi mahilig sa mga chemical na mga liquid na ginagamit sa mga mukha, yan. I-try nyo na to mga friendship. Yan. I-massage nyo, kailangan siyang i-massage ng ganyan. 5 to 10 minutes, i-massage natin siya. Kailangan natin i-relax ang ating face. Yan. Massage yan para mawala yung mga stress nyo. Huwag nyo iniisip yung mga nagpapastress sa inyo dahil pag iniisip nyo, lalo kayong ma-stress at papangit tayo. Yan mga friendship. Na-massage na natin siya all over our face. Tingnan nyo. Simpleng pangpakinis ng mukha ang tomato. Pampatanggal ng mga dark spot. Pampaputi din. Yan. Pampakinis kasi pampaputi. Pag nawala yung dark spot, kumikinis at pumuputing tignan. Yan. Secret of glass skin. Yan. Natural remedy ang ating kamatis. Yan mga friendship. So, kailangan natin siyang ibabad ng 2 or 3 minutes. Then, we can do the shower. Yeah, mga friendship. Sana itry nyo to sa inyong mga bahay. Dahil napakasimple, kailangan lang natin ng isang kamatis para stay pretty. Sa mga nagtitipid dyan na tulad ko, ang aking secret ay kamatis or tomato. Yeah, mga friendship! I hope you